Guys, for today's video, gagawa po tayo ng DIY milestone para sa photoshoot ni Baby Seb, gawa sa karton. So, nakapagupit na po ako ng letters and number. Seb at 3. Gamit po tayo ng crepe paper, stapler, at gunting. Any color po pwedeng gamitin, pero napili ko is blue kasi nga baby boy. Gugupitin lang po natin. Gagawin po natin gugupitin po ulit natin para maging dalawa. After po natin siyang gupitin sa dalawa, gagawin naman natin siyang bilog. Like this. Para po pantay-pantay ang guys, pag nagupit na po natin into small circles ang lahat, pwede na po natin i-stapler sa inupit natin numbers and letters. Kuha lang po tayo ng tigdalawa. Touch na po natin. Start po tayo sa gilid. Tuloy-tuloy lang po hanggang sa mapuno. Sitan sa maganda tingnan.
A little longer than a few minutes later.